Good morning mga ka-viewers. Ayan, dapat full of energy kahit ang tulog lang natin ay 2 hours lang po. Kasi sa totoo lang po, madaling araw na po kami natapos sa San Simon, Pampanga, yung client po namin doon. Kaya po kami inabot ng ganon kasi yung kanya pong mga ceiling yon, meron pong mga hindi po pantay-pantay, but still ginawan po namin ng paraan para po maganda tingnan yung kortina, as in level po, no. Tapos po mga ka-viewers, ayan, ngayon ay dahil 2 hours lang ang tulog natin at maaga na naman tayong gumising, meron na naman po tayong installation dito ulit po sa Pampanga. So ito po ay client naman po natin, from USA po sila. So gusto rin nilang magpalagay po ng kortina. So mix po ito, merong blinds, meron pong S-fold curtains. So papakita ko rin po yan sa vlog. Ngayon po mga ka-viewers, ayan, drive lang po kami. Then update ko po kayo pag nasa doon na po kami sa area. Alam niyo po, napakaswerte ko rin sa aming mga installer. Kasi talaga kahit po 2 hours lang ang tulog namin, nag-install pa rin po sila. Kaya salamat po. Kahit nakakapagod, pero talagang dedicated po sila sa ginagawa nila. And now mga ka-viewers, bali nandito po tayo sa bahay ng ating subscribers from USA po sila, no? So taga Pampanga po ito. And mga ka-viewers, yung bahay po nila ay noong 2013 pa po na built. But ayun po, may kortina na po nakalagay dati. Then, nagustuhan po nila yung gawa nating kortina, kaya nagpalagay po sila. So, isi-share ko po yan sa vlog. And, syempre, meron po tayong mini tour po sa house po nila. So, sa totoo lang po mga ka-viewers, yung bahay, napakaganda po, napakalaki. And, makakakuha pa po kayo ng idea once nakita niyo po yung loob po ng house. Kasi yung wife po is medyo may kagalingan po mag-design sa bahay. Hopefully, meron po kayo makuha ng idea. So, tara po, pakita ko po sa inyo yung mga ginawa namin dito. And yung finished product po namin. So let's go po. And now mga ka-viewers, nandito po tayo sa living area po ng bahay po ng owner. So tingnan niyo po yung ceiling nila, napakaganda. And napakaganda po na nilagay po na center lights dyan. Tingnan niyo po, oh. Diba napakaliwalas? Ito po mga ka-viewers, kung lagi po kayo nanonood ng ating vlog, alam niyo naman po na imported from Korea po ang mga ginagamit nating materials. So pinili po niya is color cream, ganyan. Tapos gusto niya rin kasi ternohan po ng blinds, combination ng blinds. So ang sinabi ko sa kanya is, piliin niya is ivory kasi medyo magkalapit po sila ng kulay. Ito po, luxury ivory po yan ng losa. Yung nakikita niyo po dito. Although, pagdidikitin ko po sila through video para makita niyo po yung comparison po nila, no? Para makita niyo po ha, kasi nagkakaiba po, nag-iiba po kasi ang register po through lightning, ayan. Pero tingnan niyo po, matchy-matchy naman po sila ng kulay, si ivory at si crepe po yan. So ito po mga ka-viewers, syempre usually floor to ceiling po yung nilalagay natin para po mas maganda at mas elegante. Sabi nga po ng owner, no, bili kasi si curtains ay talagang parang makeup yan sa mga babae, parang yung eyelashes, lipstick, ganyan. So ang kurtina, once na in-apply mo sa bahay, parang minimakeupan niya rin yung house. Malaki ang naitutulong niya para pagandahin po yung house po na pinapagawa natin or yung mga dream house po natin, ganyan. So which is true naman po, no? Tapos gusto ko nga po itong accent chair po niya. Ito po na-remain na, dati na po ito. And ayun po, napakaganda talagang masabi mo accent siya. And aside po dyan mga ka-viewers, marami pa pong ipapa-improve dito yung client. Kaya yun, hopefully soon makabalik po tayo pag po, ayan, may mga papagawa pa sila, no? Then mga ka-viewers, ito pong kanilang center lights is tricolor yan. May warm white, and white po yan. So talagang depende po kung ano pong gustong mood ni client po yung gusto niyang i-set sa ilaw po niya sa dream house po nila. Dito naman po tayo sa kanilang dining area and kitchen area, which is
pagpasok niyo po sa loob ng bahay, ito talaga agad po ang makikita ninyo. And nung pumasok nga po ako, gustong-gusto ko po talaga yung kitchen nila. Gandang-ganda po talaga ako. Pero anyway, start tayo dito sa dining area. So tingnan niyo po yung ginamit na ilaw. Gold, iba talagang atake ng gold, no? Nakakadagdag elegante po sa loob ng house. And ayun po, alam niyo po ba itong mesa po ng client is galing po ito ng USP na dala pa po dito. Pero po yung mga upuan is pina-custom made po dito sa Pinas. And yung kulay po, ayan po, nirequest po ng owner na white and gray. So dito po sa dining, ito po yung nilagay natin kurtina, yung S-fold po natin. So steel cream pa rin po yung nilagay dyan. And ayun po, share ko lang din po itong kitchen nila na napakaganda. So alam nyo po ba, napaka-artistic po ni client. Ito pong nakikita nyo artificial plant na mukhang totoo po ay galing pa po din ito ng US. Pinadala niya, pero po ito, paso po na ito. Kung napupunta po kayo sa mga bilihan po or nagla-landscape ng halaman, bumili po siya ng paso kasi meron siya nakitang gusto niyang ganito. It cost 2,000 pesos, pero po itong paso na clay pot is 250. Then po yung client is nag-DIY siya. So, through sponge, gumamit siya ng sponge po na pang brush po dito sa paso. Bali kulay gray po kasi yung paint na ginamit. Then, ayun po, hindi po halata, mukha na po mamahalin po yung pinaka vase po na itong artificial plant. And aside po doon, ang ganda po ng countertop niya. Iba talaga pag may marmol po sa bahay, nakakayaman. And ang ganda rin po ng kanyang mga cabinet. Ayan, tingnan niyo po dito. So aside po sa gold po yung kanyang mga ilaw dito sa kanyang counter bar. Dito po, may gold din po yung mga handle. Ayan, sobrang ganda. Gandang-ganda talaga ako dito. Nakaka-dream kitchen po talaga siya, no? Yung mga ganyang design. So, alis po ako sa eksena ha, para mas ma-appreciate po ninyo. Namiss ko rin mga ka-viewers magbukas ng mga cabinet ganyan. Pero ito natuwa ko kasi soft close siya. Ganyan. Tapos ito na rin po itsura ng sink. Tapos po mga ka-viewers, meron pang another soft close din pong cabinet yung sa taas. Ganito po siya pag sinaran nyo. Ayan. Galing, no? Yan na rin po pala yung rain shoot. Screenshot nyo na lang po kung type nyo po yung kitchen niyang gayahin. Guys, kasama natin si Mother. Di kami nag-usap pa. Pares kami ng kulay. Happy birthday ni Mama. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, JC. Happy birthday na po. Ilang taong ka na? Teenager na. Mag-pray muna po tayo. Kasi ipag-pray muna natin si JC. Mag-pray muna tayo. Mag-pray mo. Ama namin, Diyos na makapangyarihan, banal na pagtuot, na may-ari ng langit at lupa. Maraming salamat, O Diyos, sa oras na ito. Maraming salamat, O Diyos, sa taon, na panibagong taon na ibinigay mo kay JC, sa kagalingan, sa kalakasan, sa protection, Panginoon. Tunay nga, O Diyos, na ang mga doktor ay ginagamit sa pero maraming salamat dahil ikaw ang tunay na nagpagaling sa kanya. Balikin mo siya patuloy na ngayong banal na dugo mula ulo hanggang paa. Ano man ang plano mo sa kanya, Panginoon, isa lang ang nasisiguro namin. Ito ay para sa kanya ikabubuti at sa kanya ikasasagana. Ano man ang iyong plano, Panginoon, patuloy na ang kalooban mo siyang mangyari. In Jesus' name, Amen. Ngayon mga ka-viewers ay nakabahan kami at ayun, magnanakaw kami ng mga bata. Mukha na kami magnanakaw ng bata. Mag-install po kami sa ano, sa Marikina. Ito po yung installation namin. At papakita ko din po sa inyo ilalagay namin na cortina doon. So update ko kayo pag nandun na po kami. Guys, dito na tayo sa Marikina and ayan po, mag-start na tayo ng installation. So ito po ay bahay ng subscribers natin from US po yan. Tingnan niyo po. Pakita ko lang muna sa inyo guys ha, kasi wala pang finished product. But still, ito po siya. Hanggang third floor po yung bahay ng client. Ayan. So ito po yung mga lalagyan natin. Ito mga sliding door po yan. And ito mga blinds po. Ayan. Tapos dito mga ka-viewers, may elevator pa po yung bahay ng client doon. Mamaya, kung matatapos lang, papakita ko sa inyo yung elevator. So yun muna po yung update and mamaya, continue natin. Bye bye guys. So guys,
Good morning mga ka-viewers. Ngayon ay April 7 kahapon, April 6 nasa Marikina po tayo. Bali ngayon po is ayun po. Babalik tayo ng Marikina dahil iniwan po natin doon yung mga team natin dahil nga po nag-install po tayo ng kortina. So papakita ko po sa inyo yan. Yung natapos na po natin doon at ngayon April 7 naman po may installation naman tayo sa Antipolo, di ba po? Ang hirap mag-exibili talaga ito. Ganun talaga, very busy po. Ngayon po, update ko rin po kayo kung ano po yung bahay na pupuntahan natin sa Antipolo. Sunod-sunod po kasi lately yung naging kliyente natin kaya po, sobrang busy talaga. Pero ayun naman po is talagang hindi ko rin po in-expect. Pero ayun po, ang dami sumusuporta po sa atin kaya thank you po. Ngayon po, update ko kayo pag andun na po tayo sa Marikina. Pag-tour tayo dun ng mga pinagawa po ng client. Ngayon lang po. See you later. Mga ka-viewers, nandito na po tayo ulit sa Marikina para i-share po sa inyo yung mga finished product po natin. So, meron din tayong mini tour dito sa loob ng house kasi marami pong pinalagay po yung client na mga aesthetic po na part po ng house. Kaya i-share po natin yan. So, ngayon tara, maglibot na po tayo dito. So, let's go po. Guys, bali yung napili po ng client, ang code po nito is SMOKE. Tapos ito po yung ating linen. Talaga pong makapal po yung linen natin. Hindi po ako gumagamit ng one piece kasi po pag nilabhan sila, madali na po yung magtatastas. Unlike po dito talaga pong, ayun, tatagal po yung mga yan. And kasama po sa freebie natin itong tassel. Tapos syempre yung curtain holder po, no? Tapos syempre, ayan, nasuna po yung ilalim kaya maganda po yung bagsak ng ating mga kurtina. Guys, ang ganda talaga ng ano nila, oh, Island Bar. Ito yung umaangat yung French hood. Elba po yung brand. Tapos induction yung pinaka-stove niya. Ito yung passage papuntang elevator. And ito naman yung papunta sa kanilang kitchen area. So, pakita ko sa inyo yung kitchen area nila. Ito yung kitchen ng client, mga ka-viewers. So, ang ganda. Yung tiles niya, type ko, matte finish na parang cement look lang, 60x60. Tapos side-by-side na door. Tapos ito po lalagyan pa ng door handle yung cabinet niya. Ayan. So ito po, Elba yung mga ano nila. Mga stove nila, French hood, microwave, built-in oven. Ayan. Then mag-try lang tayo sa cabinet, no? So ito po mga ka-viewers, ano siya, marine plywood. Okay yung pagkakapintura, maganda. Tapos yung kanyang countertop mga ka-viewers, pakita ko na lang. Salt and pepper po na quartz. Tapos ayun yung range hood sa malapitan. Then dito may mga open shelf siya na cabinet. Then ito po yung pinaka sink. Okay, no? Ayan. Ang ganda po ng TV console ng client. And dito po, ayan, naglagay po tayo ng blinds na ayun. So, pa-finalize po yung mga gamit. And mga ka-viewers, dito naman tayo sa second floor. So, naglagay tayo dito banda sa skies ng blinds, Korean blinds po. And next po natin ipapakita kanilang master's bedroom naman. So, ito po yan. Guys, ito yung master's bedroom po nila. Napakaganda. Alam nyo po, yung gusto ko dito, syempre, yung tiles po na ginamit. Ang ganda po ng kulay. So, ito po ay 15 by 90 po na wood look and design po na tiles. Then, dito po, may mga accent wall po na fluted panels both side. Ito, saka dito po sa may paglalagay ng headboard. And ang ganda rin po ng kanilang mga drop lights. Ayan. Tapos yung nilagay ko po dito na cortina is color cream po yan mga ka-viewers. Kasi bakit cream po? Kasi syempre di na po tayo lalayo sa interior po ng house. Kasi ayan po, shade of brown po yung mga nandito. And klase po talaga din yung kulay cream natin na color. Ganito po yung tsura ng ceiling nila. May cob light na yan. And yung kanila pong center lights, may fan to. Wala lang kasing remote kaya di natin mapagana. But anyway, ayan. Share natin itong pendant light. Ah, okay. Warm color sila. Ayun. So, tama naman yung pagkakadesign guys sa gilid. May access yung owner na switch pagpapatay yung mga, ano nila, pendant lights. Tapos dito guys, very surprising. Kasi dito po ay merong hidden door. So, bakit siya nagpalagay ng hidden door? Kasi ito po ay papunta sa kanyang walk-in closet. So, surprise yan. So, ito po pala yung magiging lalagyan ng TV niya. Tapos dito meron siyang cabinet. Ayan. So, ito yung hidden door nila. Papagawa din akong ganito soon. Sa CR ko, papahidden door ko. Ang ganda. Ito po yung walk-in closet. So, sarado ka lang yung mga pintuan para ma-appreciate niyo po. Okay.
Ito po yung walk-in closet ng owner. Ayan. Tapos, his, her po na cabinet. Ayun. So, dito po, di ko na nilagyan ng blinds kasi pag po nilagyan natin to ng cortina or blinds, tatama po pag inopen yung cabinet. So, ang sabi ko po kay client, mainam po ipatinted na lang po para di po sila visible pag gagamitin po yung walk-in closet nila. Alam niyo, gusto ko po yung shade ng paint nila. Ito yung parang siyang may pagka-cream na hindi cream. Parang ivory, ganun po yung shade niya. Ang ganda ng interior paint nila. Then, dito naman po yung master's bathroom. Ayan, ang ganda din ng master's bathroom nila. Classy. So, for sure, sa Wilcon po, binili po lahat ng tiles na meron sila dito. So, matte finish po na gray cement look. Then, ito po, meron silang LED. Not sure kung gumagana na, hindi pa po nakasaksak. Ayun, yan na po yung cabinet. Yung lavatory, basin type, quartz po yung countertop, posi po na, toilet bowl, and meron po silang sliding na shower enclosure, yung tiles, 60 by 60 po na marble. Tapos talaga dito, malaki po kasi ito eh, mga 30 by 60 po na gray, and niche po na, infinity yung datingan, mahaba po. Ayan po yung tsura ulit na kanilang master's bathroom. Okay, no? Ito naman po pala yung ceiling. May exhaust fan din po yan. Then, mga ka-viewers, ito naman po ang kanilang guest room. Ayan. May cove light din po yung ceiling and cabinet. Tapos, dito po Korean blinds po yung nilagay natin. And ito po yung tsura ng entertainment area nila. So, dito po nilagay yung malaking TV pag magka-karaoke, ganyan. Tapos, ito yung nilagay natin cortina. And ito po yung kanilang bar counter. Modular cabinet yan. Ayan. Tapos po dito, may sliding door po. Gaya po na nilagyan namin ng cortina. So, yung sliding door po dito, tara. Meron po ditong outdoor bathtub. Pakita ko na lang po, ah. Ayan. So, pag po magsiswimming yung client, dito sa taas, meron niyang jacuzzi. So, spacious pa po itong balcony nila. Tapos po mga ka-viewers, ayun, pakita ko na lang po sa inyo yung kabuuan po ng kanilang entertainment area at mga nilagay nating curtains. Tapos po dito meron yung bathroom. Ito yan, silipin lang po natin ha. Ito, pwede itong takpan po ng painting, ganyan, or frame. Tapos ito, ito po yung CR dito. Ang cute. Ang ganda po ng mga tiles nila. Ayan. 60 by 60 po yung nasa wall, ha? And dito po sa entertainment area ay meron po tayo din nilagay ditong cortina pa. So, ito po exit door kasi to just in case po ng emergency. Ayan. Ang ganda po na ano nila, no? Color paint. Napansin niyo po ba? Ganda. Guys, busog na naman tayo sa pagmamahal. Salamat po sa dear clients natin dito sa Marikina. And ayan po mga ka-viewers, yung mga nilagay po natin sa bahay na ito, no? Gusto ko lang po magpasalamat sa clients, sa trust po sa atin, sa subscribers natin from US, no? Ngayon po, gusto ko lang po sabihin sa inyo, kung gusto niyo rin po magpalagay sa amin, ganito lang po kadali yan. Una po, syempre, i-ocular po yung house ninyo. Kailangan po namin makuha yung mga sukat ng bintana po ninyo. Usually kasi floor to ceiling po ang pinapalagay, kaya hindi tayo sumusunod sa sukat ng windows po, unless blinds po ang ilalagay natin. Ngayon po, dito po mga ka-viewers, nakabase po tayo sa presyo kung magkano po nga abutin ang isang bintana ninyo. For example po, 3, 5, marami po kayo papalagay. Pag nag-add po yun, syempre, lalaki po ang presyo. Pero minsan po, may mga client po kami, kung ano lang talagang gusto nilang ipalagay, pwede naman, then the rest is blinds na po. Nasa inyo po talaga kung ano po yung mga gusto nyo ipalagay. Kompleto naman po tayo sa mga curtains. Meron tayong Korean blinds, may vertical blinds po tayo, may asphalt drapes po tayo. As in, nasa inyo talaga po kung paano po gagawin para po ipasok po natin sa budget po ninyo yung ipapalagay ninyong cortina. And aside po mga ka-viewers, nag-offer naman po kami ng installment plan, lalo na kung bago pa lang po yung bahay ninyo at pinupuno nyo pa ng laman, mga appliances, ganyan. So, pwede kami mag-offer po ng installment sa inyo para makagaan. And ayun po, zero interest po talaga. Pwede po tayo mag-meeting regarding doon kung paano po natin papagandahin po yung house po ninyo. So, ito po lahat. Lagi po sinasabi ko, nakapanood po kayo ng vlog namin, imported from Korea po lahat yung ginagamit tayong material. So ngayon mga ka-viewers ha, punta naman tayo sa Antipolo at doon naman po tayo mag-install ng ating mga kortina. Guys, kumain tayo dito sa Maki, sikat pa na anay. Totohan dito sa Marikina. Tapos may mga ganyan sila doodle.
Ayan. Tapos, ito yung pagkain natin, guys. Ayan, goto. Tapos, tokbaboy, palabo. Yan lang yung food natin, guys. Happy, mga team! Guys, dito tayo sa bahay ng next client natin sa Antipolo. Ito po yung lalagyan natin ng kortina.